Good morning guys! Welcome back again sa my YouTube channel. It's me again, Jolly, ang Ilonggang Gwapa. Yan nga, so for today's video is yung topic natin is yung mga ginagamit ko. Kasi nga, pregnant tayo, so meron tayong ibang products na hindi ko na ginagamit ngayon, pero ginagamit ko noon. Kasi nga, masyado siyang ano yung mga ingredients na yun, no? So, share ko sa inyo if ikaw ay first time mom, baka may makuha kang tips sa akin. And then, panood ko lang din naman ito sa mga food vloggers din. So, tinry ko lang din, pero okay naman siya. So, ayun nga, bago tayo mag-start sa vlog natin for today, nais ko lang magpasalamat sa mga nanood sa last week vlogs ko. So, thank you. So, malapit na tayo mag 7,000 subscriber. So, if bago ka pala sa channel ko, don't forget to like and subscribe to my YouTube channel. And don't forget to click the bell button para always kang updated every time I upload my videos in YouTube. So, yun nga, no? So, nakahiga lang tayo today kasi nga, wala lang, tip ko lang. So, ayun, ay lalagay ko na lang dito yung mga pictures dito sa screen. Kasi nga, gusto ko lang mag-vlog. Gusto ko lang siya i-share, no? So, ayun nga, maraming nagsasabi na umitim daw ako. So, oo, umitim kasi nga, nagpapainit din naman kasi ako kasi nga may business tayo na siomai tsaka balot. So, araw-araw tayong nababad sa init kasi nga, papunta doon, balik sa kusina. So, ayun nga. So, ayun. And then, yung mga pimples ko lumabas na din, yung mga ayan, so natin makeup, lip tint lang tsaka pulbo, no. So yun, lumabas yung mga natin, pimples, yung mga bugas-bugas. So ayun nga, so hindi ko na lang yung ginagamit ko is yung Dove na color pink. Na-try ko yung color white pero hindi ko bet yung niya, yung amoy niya. So mas maganda yung pink kasi nga super bango. At saka maganda siya sa face pala yung Dove kasi nga pag once na yung syempre sa mga Pergy Mommy dyan, so mapapansin nyo yung mga balat ng Pergy Mommy is parang dry siya. So maganda kasi yung ginagamit natin na Dove. Parang hindi siya nagpapadry ng natin, kumbaga parang hin-help niya na maging yung skin natin parang mag-glow, ganon. So yun nga, yung ginagamit ko na sabon is yung color pink na Dove. So try nyo guys, so super ganda and super bango talaga niya. And then hindi naman siya basta-basta madali maubos. So ayun nga, so whole ko na yun. And then safeguard sa private area natin. And then yung sa shampoo naman is Sunsilk na color pink. So yun yung ginagamit natin. And yung sa conditioner naman is keratin gold. Meron din yung keratin na color black. So dati kasi ginagamit ko Revlon, kaso lang wala na sa binibilhan ko ng conditioners, so naubos. So baka try ko next baka meron ng stock. So ayun nga, yung ginagamit ko naman sa face ko, wala nang iba, yun lang. Tsaka pulbo na Johnson, yung white, ayun yung ginagamit ko. And then ano pa ba, yung sa kilikili ko pala, so dati pa lang yung ginagamit ko is Quelks talaga siya. So natural lang talaga na mangingitim kasi nga yung ng Quelks medyo siya, parang isog balahaw kumbaga sa Ilonggo. Tawag na? Isog, basta ganun. Hindi ko alam kung ano sa Tagalog. Matapang pala. Ayun. So, Quelks yung ginagamit ko, yung color pink, yung may tawas. Ayun nga. So, matagal na siya maubos. Abot siya ng 1 month to 2 months. Depende sa, sa paggamit mo. So, ayun nga. Lotion. Yung ginagamit ko is yung PC na lotion, yung color purple. So, super bango talaga. So, milig ako sa mga mabango na mga perfumes, tsaka yung mga gusto kong bango na sabon, mga lotion. So, super bango ng lotion na ginagamit ko. Pero, dati, hindi ko naman na ito ginagamit. At discover ko lang din sa
sa kilala ko, yung PC. Yun nga, so pumili ako sa PC, yung color violet na no, super bango, try nyo kahit hindi na kayo mag-perfume. Super ganda talaga sa skin natin yung kanyang ano yun, lotion. So bango na siya, at the same time nakakaputi din naman siya. So ayun nga, hindi pa kasi ako pwedeng gumamit ng mga gluta like Frantro kasi nga bawal pa. So mga 6 months pa bago tayo maka-take ulit ng Frantro capsules kasi nga bawal. At the same time, if once ikaw nagbe-breastfeeding, hindi po siya advisable. So ayun nga, more drink water, ayun nga, tubig lang, tubig. And then ano pa ba? Wala naman, yun lang yung ginagamit ko since na natuto yung vlog natin. Ayun nga, so balik tayo sa topic natin kasi nga pinaluto ko ng mama ng atay ng manok. So favorite ko talaga yung kainin, no? So ayun nga, kusinera tayo dito. So ayun nga, exercise lang, walking, drink more plenty of water kasi yun naman talaga yung dapat. And then ayun, gatas ko na iniinom is yung Anmam na plain. Tatlong flavor ata yan, yung plain, vanilla, tsaka choco. Hindi ko lang sure, pero mas bet ko yung plain. So, yun nga, mga vitamins, kailangan yung inumin yung mga vitamins nyo. Magpa-check up kayo monthly. Pero, ito pala, bago ko makalimutan, may ginagamit pala ko na pinapahin ko sa tiyan ko para hindi magka-stretch mark is yung coconut olive oil. So, yung ilalagay ko na lang yung picture dito sa screen para at the same time, meron kayong idea kung paano. So, naano ko lang din to sa mga co-vlogger din. So, ginaya ko lang din. So, yun nga. So, wala naman akong ginagamit na iba pa. So, yun lang. So, ano lang, sacrifice lang muna kasi 9 months lang 9 months o nga matagal. Pero, pagtapos nito, wala din naman. Balik na tayo sa normal. Yun nga, balik alindong na tayo. No? So, yun nga. Baka siguro may mga mali sa ginagamit ko, i-correct nyo na ako, or baka may kulang pa. So, ayun nga. So, comment lang kayo if may mga questions kayo. Ayan, questions or mga advices para sa akin. Yun nga. So, ayun nga, medyo malaki na yung tiyan natin, no? So, konting ilang months na lang. So, lalabas na din si baby. So, prepare ko na maging normal delivery ako. Makaya ko lahat ng mga injections kasi nga super takot talaga ako sa injections, no? So, yun talaga yung pinakatakutan ko, yung injections. So, natakot talaga ako, lalo na pag nasa hospital ako. So, yun nga. So, pray and pray lang. Ayun, so, huwag nyo kalimutan na mag-visit kayo sa doctor nyo, so, OB ninyo. So, ayun nga, if may na-feel kayo na medyo hindi na maganda, magpa-check up kayo, guys. So, ayun nga. Siguro dito na yung magtatapos yung vlog natin, no? So, ayun nga, share ko lang sa inyo if ano yung mga essentials na ginagamit natin. So, ayan, so ito yung ano ko, mamimiss ko to yung journey ko sa pagbubuntis ko, no? So, yun nga, gusto ko lang siya i-film kasi nga, hindi naman tayo always na magbubuntis, no? So, ayun nga, sana maging okay yung lahat, maging normal, no? So, ayun nga, nire-ready ko din yung sarili ko. So, actually, hindi pa nga ako nakabili ng mga damit ni baby. So, baka next month pa. So, ayun nga, dito natatapos yung vlog natin. So, maraming salamat sa supporta ninyo, and don't forget to like and subscribe to my YouTube channel, and don't forget to click the bell button para always kang updated every time I upload my videos in YouTube. So, maraming salamat guys sa pag nood nyo. So, even na minsan lang ako makapag-vlog kasi nga busy. So, yun nga. So, siguro once a week, ayun nga. Pero, ito-try ko yung best ko na maka-upload ako ng twice or thrice a week kasi nga, yung problema dito din sa amin is kasi walang signal. So, lumuluwas pa ako sa town para maka-connect ng wifi. Yung hulog-hulog piso. So, doon ako na nag-upload ng mga videos ko tsaka yung mga vlogs ko, no. So, ayun nga, maraming salamat sa pag-support nyo. So, ayun nga, so, baka may gusto mo pa shoutout sa inyo, comment lang kayo, wag kayong mahiya, no? So, maraming salamat, and don't forget to like and subscribe to my YouTube channel. And don't forget to click the bell button para every time I upload my videos in YouTube. Bye-bye! Bye-bye!
Bye-bye! Bye!